Stop. Tama ba tayo? Tama nga, sabay. Hop! Balik. Sir, Sige, tas mo dyan, tas mo. Yan, diretso. Bye. Sabi, pagtitigil. Dire-diretso lang ako ha. Pakita niyo naman yung ano, kasayan. Huwag pa bigla-bigla. Wag pa. Okay. Sabi pag malapit na. Wala. Nalaglag pa. Nalaglag. Salin. Patingin mo ba ako, Tsara? Hop, ya. Ikaw ba'y naapektuhan? Hindi, ibig sabihin na pati mayroon pang mga tayo sa tayo nasa parang ganito. Yan nga. Tapos
tinanggal ito lahat. Ang tinanggal ito, galing sila. Eh, ginisyo pa itong uniform na ito kaya wala din bisa. Sino ba nagpa-jack up? Oh, dapat may pamerienda tayo sa kanya. Ah, sabi. Ang kabila, okay na. Papaloob ko. Ilang ano pa? Layo pa? Kanina ba yun? Ano ba ano? Binibigyan pa natin. May souvenir ko at magre-resign na. Joke lang. Hindi na kinaya ang mura. Masarap ang almusal dito. Putang ina mo. Hagdan, sinong hawak sa hagdan? Ah, dahan-dahan naman tayo ah. Pagam na. Oh, sabi niya dahan-dahan. Ulitan. Ano? Dun sa taas.
Mamaya, sige.